guys! Welcome back to my YouTube channel! And for today's video, gagawa po ako makeup look. Don't forget to subscribe to my channel and click the bell button. So keep on watching! So as usual, gagamitin ko pong mist. Try natin muna itong moisturizer. Moisturizer. Para siyang may glow daw siya. Glow mist. Ginagamit ko lang siya sa para kumapit yung eyeshadow. So, gamitin ko siya sa face naman as a base. Wow, parang primer, parang ano lang, moisturizer. So, try natin siya before the makeup. Bango niya. Nabasa na yung mic ko niya. Alam niyo ba, sa nagawang COVID na yan, tuloy-tuloy na yung pagkain namin ng bawal. Ayun, tumataba na naman kami. Dahil sa COVID, nakakainip. Gagamitin kong eyeshadow, this one. Yung kay Sassy Lady. Ito. Gagamitin ko is this one. Para siyang champagne color.